Uy, shucks. Ay, ba yan? Dulas. So, ayun. So, ayun nga guys, ito na yung pinakadulo niya. Ayan, so simentado tayo. Ayan, so ito yung pinakadulo ng baywalk ng Lingayen. So, susubukan po natin at titignan natin kung magkadugtong na ba yung tatlong baywalk dito. Ganda, oh. Ng improvement nito. Unlike dati, I love Pangasinan. Unlike dati, walang masyadong hindi siya masyadong maganda. So yun nga po guys, at welcome po ulit sa ating travel videos. Welcome po ulit sa ating travel get 1PH. Okay, so ang pupuntan po natin ngayong araw na to, i-check natin kung magkadugtong na ba ang baywalk ng Lingayen, baywalk ng Binmalay, at baywalk ng Dagupan. Okay, so dito po ako ngayon guys sa baywalk po ng Lingayen. Puntahan lang po natin yung pinakadulo niya. Pero di ko alam kung ito ba yung pinakadulo na o may mas pinakadulo pa doon, or highway na yung kasunod nito. Uy. Bilas ng daan. Okay, so time check tayo mga idol. 4:04 na po ng hapon. Uy, shucks. Ba yan? Dulas. So wag tayo dito sa may baka madulas tayo. Dulas tong motor. Layo pala. So yun nga po mga idol, layo. Ngayon ko lang napuntahan to. Hindi pa po ako nakapunta dun sa may pinakadulo ng baywalk na to, baywalk ng Lingayen. Pero tignan natin, baka mamaya Alaminos na yung mapuntahan natin. Oh, layo ng sakop dito. Saan kaya iikot to? So yun nga guys, ito na yung pinakadulo niya. Ayan, so simentado tayo. Ayan, so ito yung pinakadulo ng baywalk ng Lingayen. So susubukan po natin at titignan natin kung magkadugtong na ba yung tatlong baywalk dito. Baywalk ng Lingayen, baywalk ng Binmalay, at baywalk ng Dagupan. So check natin kasi yun na yun yung sa may nakita natin kanina. Yun na yung end line po ng simentadong baywalk ng Lingayen. So check natin at subukan natin. Ganda, oh. Ako'y sasayaw sa himig mo at inanggabi na to. Pahintuin mga kamay ng oras sa relo. Kaya pala ang daming nagpa-practice dito na mag-drive kasi halos walang masyadong sasakyan. So sila lang din. Mas maganda po masyal dito kapag umaga. Pero pag mga itong hapon na, medyo mainit So siguro pag lubog ng araw, mga bandang 5:30, mga ganon, pwede na kayong mamasyal dito. Kasi makikita nyo siguro yung paglubog ng araw. Pero yan, ang layo pala ng ng sakop ng baywalk ng Lingayen. Yan, may mga riders dito. Mga riders ba to? Bikers. May mga bikers, may mga riders. Usually kasi pang mga itong oras na ba. Ayan. So time check tayo mga idol. 4:13 na po ng hapon. At ayan, nagsisilabasan na po yung mga nagbebenta ng mga pagkain. Laki na ng improvement nito. Unlike dati, I love Pangasinan. Unlike dati, walang masyadong hindi siya masyadong maganda. So itong dinadaanan ko ngayon, pa to, buhangin pa to noon. Ayan.
Yun nga. Okay. Lapit na tayo sa ano, or asa part na tayo ng Baywalk ng Binmali siguro. Kasi nakikita ko na yung ano, mga lubak-lubak na daan eh. Tapos banda doon, parang may nag-check ata. Siguro hanapan ulit tayo ng vaccination card. So yun nga po mga idol, once na punta po kayo dito sa may especially dito sa may part po ng ano, ng Binmalay. Yan. So ang alam ko kasi diyan naghahanap sila ng vaccination card. Pero kapag andun naman sa Lingayen, wala, basta ano lang, punta lang kayo. Wala silang hanapin. Depende na lang siguro pag ano, pag nagbago yung panahon. Yeah. Minsan kasi pa bago-bago yung mga yan eh. Minsan nahanapan, minsan hindi. Wala. Wala yung mga nagbabantay. Mainit pa kasi kaya hindi sila naghahanap. Time check tayo mga idol. 4:20 na. Yeah. Ito po. Grabe. Daming gulong dito. Yeah. Ayan, so kung bago ka pa lang sa channel na to, pa-click naman yung subscribe button at pa-click na rin yung button bell sa taas para lagi po kayo updated sa mga bagong video yung ipopost ko. Okay, so yun nga po, this is Travel Get 1PH and welcome po sa ating travel videos and travel page. Okay, so palike na rin po yung page ko, Travel Get 1PH. Okay, so salamat guys. Okay, so yun. At ito na nga po yung end ng kalsada na to. Yan, so ito yung pinakadulo. So ito na po yung end line po. So hanggang sa may Baywalk lang tayo ng Binmalay. So na-scam tayo mga idol. Ayan, so kung bago ka pa lang sa channel na to, like and share na rin po ng post. Okay, alright, so yun nga po guys, ang Baywalk ng Lingayen, Baywalk ng Binmalay, at doon tayo nag-end sa sementadong lugar ng Baywalk ng Binmalay. So hindi pa pala sila magkadugtong. So sabi-sabi kasi nila magkadugtong na yung Baywalk ng Binmalay at Baywalk ng Dagupan. So siguro hindi pa nila dinugtong kasi iba kasi ang pondo at budget ng Baywalk ng ng Binmalay. Ang Dagupan kasi may sarili silang budget. So hindi sila humihingi ng budget sa Capitol. Sari-sarili nilang budget, kaya tuwing botohan doon, kung mapapansin nyo, walang governor na nakalagay kasi nga may sarili silang budget. Ayan, so yun lamang po guys, at pa-like and share na rin po itong video na to, pa-subscribe na rin, okay, at pa-click na rin yung button bell sa taas para lagi po kayo updated sa mga bagong video yung ipopost ko. Okay, so yun lamang po guys. Salamat and goodbye. God bless you all.